run. Sana hindi malabo yung dito. Twin Lakes, sir! Twin Lakes, sir! Twin Lakes. Welcome to Twin Lakes, mga brother. Solid! Ang so solid na. Shit! Nakakabis mag-Tagaytay. Bulalo na lang ang hinahanap natin. Look at that shit. Diba? Maganda. Only in Tagaytay. Di mo na kailangan pumunta ng Baguio. Diba? Tingnan mo naman yan, sir. Yes, sir. Yes, sir. Di na kailangan na. O, diba? Diba? Ayan si Totoy. Totoy TV. Shout out kay Totoy TV and kay Kenji. Solid yung ride namin ngayon. Solid na solid. Kulang ang dalawang baterya.